Ayun po at tapos na. 3:37, saglit lang. At walang pila. Walang pila sa loob. Pahinga muna ako din sa labas, taas maya maya let's go na. Kasi magmumotor pa ako. Pauwi na ako. At buti na lang walang walang pila. At ako na lang pala yung hinihintay. Ayun po. Magandang hapon mga kaparing Jason. Bali, ngayon ay araw ng Miyerkules, Petsa 30. Ngayon papunta tayo ngayon sa clinic, dun sa dentist, para bunutin tong isa kong wisdom dito. Nung nakaraan dito sa kaliwa, ngayon naman dito sa kanan, kasi sirang-siraan talaga, kumbaga bulok na. Ayan. Tiramin ko na lang yung motor ni Tito para magmotor na lang tayo. Time check natin ngayon ay 2:51. Ayan, 2:51. Nakaligo na. Tulog muna kasi kasi hapon naman yung bukas noon. Ligpit muna ng gamit. Init ng panahon. Paubos na yung pabango ko. Shoutout sa bango na to. Bali ano na siya, na ginagamit ko. 30 years na siyang ginagamit ko. Prescripto, napakabango niya. 88 yung number. May number kasi yan, number 88. Napakabango niya. Magka-cut off na. Sana makahabol yung ating dollar. Di aabot talaga. 78 yung dollar natin. Ay. At yun. At yun, dun sa loob ng clinic kasi, nung binunutan ako, ay nagpaalam ako na kung pwedeng mag-video. Kaso ayun, bawal mag-video dun sa loob. Kaya, yung vlog natin na to ay bago pumasok, tapos paglabas lang yung pwede natin kumbaga clip-clip lang doon. Pero yung pagtrabaho ng pagbunot ay bawal. Yan po. At let's go na tayo kasi hapon na, bukas na yon. Yan, abang-abang, let's go. Yan at mag-helmet na tayo para makapila na yung pabunutan. Maliramin ko lang yung motor ni Tito Jun. At bantay siya dito sa tindahan. Yo, easy. Hindi na ako sama. Oo. Dito mo na ako nakabantay. Bantay siya. Yan, let's go na tayo. Tara pa, John? Hindi ako makaalis, sosi. Wala. Ang motor niya.
Hindi ah. Go. Init. Time check. Alas 3:06. Wala kang lagayan dito. Muna tayo ng Marcelo. Doon sa dati kong pinabunutan. Pinmax. Go na. Lagay muna natin yung GoPro. So, let's go. Sana walang pila para mabunutan kagad tayo at makauwi. Marami init. I-check ko lang muna pala yung license ko. Nakawala dito yung license ko. Mahuli tayo. Nandito. Mahirap pa naman mag-drive dito pag walang lisensya. Let's go!
Marcelo. Gutom ako, dapat pala kumain muna ako ah. Yun, dito na ako sa clinic. Girahe ko muna yung motor. Ay, init. Grabe init. Ano, Dison Dental Clinic. Ayan. Hanggang dito lang yung ano natin, yung video. Sa ano, sa loob din na tayo mag-video. Kasi yun nga, bawal siyempre. Time check 3:14. Traffic oh. Sana walang pila. Pasok na tayo. Tapos na 3:37, saglit lang at walang pila sa loob. Pahinga muna ako din sa labas, tapos maya maya let's go na kasi magmumotor pa ako. Pauwi na ako. Buti na lang walang pila. At ako na lang pala yung hinihintay. Kaya mabilis yung pagbunot. At ayun, okay na yung problema natin. Wala nang sasakit ng ngipin. At yun, alagaan na lang yung natitirang ngipin at palinisan. At yung iba, paupasan ko. Pag nakaipon-ipon na naman yung iba, kasi siyam pa yung yung papastahan. Dapat paagapan. Sabi ko na lang ako magpapaano, pasta.
nandito na ako. Ayun, nandito na ako sa bahay ni Tito John. At yun nga. Okay na. Tapos na yung ating problema sa ngipin. Lahat na nabunot. Bali, pahinga na lang to. Kasi di pa naman tayo pwedeng mag buhat-buhat ng mabibigat. Kasi nga, yun ang suggestion nun sa clinic. Dahil bagang kasi yun. Yan. Pahinga muna. Pag-isipan ko kung uuwi ako ngayon o bukas na lang. Maya kasi mainit pa. Ano muna tayo dito. Medyo magpahinga. At ano ko muna yung kasi madumudugo pa eh. Dahil kung bumiyay ko ngayon, baka maya dumura ako. May dugo pa eh. Ay. Miyerkules, petsa 30. Yun, edit muna tayo para maka-upload. Para medyo makahano tayo. May makabulhabol. Pero di nakakayanin kasi ano na, petsa na. Ano po, ang ganito ng vlog na to. At maraming salamat. At siyempre, thank you kaya Tito John at gamit natin yung motor. Yun, thank you din doon sa clinic kasi napakabait nung nag-ano sa atin. Nagbunot. Nagkita sa record na medyo bata pa ako. Diyan na ako sa kanya nagpapaano talaga. Nagpapa-test ng ngipin. Nung nasa list pa ako tatrabaho. Diyan talaga ako sa kanya pumupunta. Pasta. Ayun, hanggang balikan natin. Maraming salamat. Bye-bye.